Ang video na to guys ay kahapon pa nga to. So tinabihan ko nga siya dito sa pagtulog. So inabot kami dito ng 13 minutes sa pagtulog. Dahil naman nawiwiwi ako, bumangon ako. So pati siya nagising na rin. So bumangon na rin siya at paikot-ikot. So parang bata siyang tulala sa isang tabi guys. Oh, parang bagong gising lang talaga na bata na nakatulala pagkatapos. So siguro inaantok pa siya. Tumabi siya at pumunta siya doon sa harap ng pinto at doon siya namaluktot. So di ba lamig na lamig kasi namamaluktot. Usually kasi hindi talaga siya namamaluktot kapag natutulog. Nakadapa lang nga siya parang Superman. So kagabi nga ay namaluktot. So alam niyo yun guys, kaya sa lamig, di ba? So ang ginawa ko, kumuha nga ako ng kumot para sa kanya. Kaya lang guys, ang ginawa niya ay nilalaro niya lang ito. Ayaw niya talaga na magkumot. So ayan, kinagat-kagat niya. So ang ginawa ko nga ay kinuha ko na lang ulit. At hinayaan ko na lang siyang mahiga ng walang kumot at walang sapin. So sana guys na-enjoy niyo ang panonood. Hanggang dito na lang. Bye-bye!